Ming abot ang ting sweldo. Excited ko kayo kuha sa ATM kay ako mo withdraw. Kini, kwarta na ni. Galing sa pagsumad ako. Ang ako ang sweldo, dilira pa igo sa mga utang ko. Patay. Grabe, dugay na kong trabaho. Pag abot sa sweldo, igorang mo labay sa mga palad ko. Oh yeah, nanay, sige, saka ang panaliton. Kung doon ay mo os-os, way lain ang panty, inig kakadlawan.